Gabing ito mga kabisyo, yung mga paboritong bagay siguro na meron po tayo at na hindi natin kayang ipahiram sa iba. Oh, bakit? May mga rason po yan mga kabisyo, no? Hindi mo kayang ipahiram dahil nga ganito, dahil mahal mo, dahil nga ganito din. Alam na natin yan mga kabisyo na syempre, gumagawa po tayo ng dahilan kung bakit hindi pwedeng ipahiram. Medyo para naman hindi naman sumama ang loob ng iyong kaibigan o kaya kamag-anak, di ba? Kaya nung araw po mga kabisyo, no? Pag may manghihiram siguro, hinahanap. Sabihin mo, wag, wala ako dito ngayon. Tapos lalabas kami. Kol, sabi ni Papa, wala daw siya. Mahirap na, no? Ayan, isa sa mga nabanggit ko kanina, yun nga, yung pangkayod po ng nyog. Halimbawa, Holy Week, hihiramin yan. Sasabihin, bukas po isa sa uli namin. Nang bukas, lumabay na, no? Lumipas na yung ilang araw, wala pa rin. Ikaw mismo yung gagamit ng kaguran, yung pangkayod ng nyog, wala, hindi mo na nagagamit, hindi ka na nakakaluto ng biko. Diba? Ayan na. Alam mo mga kabisyo, no, may ilang bagay na hindi dapat ipahiram at hiramin sa iba. Upang mapanatili ang siyempre kagandahang asal, merong personal na kaligtasan siguro. At siyempre, alam mo naman yung mga kabisyo, no? May mga rason po dyan mga kabisyo. So gusto kong tulungan mo ako dito. Alam ko, mga bagay na di dapat ipahiram at hiramin sa iba. At bakit? Yeah, words, ha? Sabi ni Melchor, papika, pera, dahil hindi magbabayad. Isa din yun, no? Sabi ni Nico Toxic, earphones, pag binalik, may atuli. Minsan nga hindi atuli, buog pa. Ay, nako. Sabi ni Dina Sebidal, asawa, akin lang ang asawa ko. Uy. Sabi ni Jerry Arroyo, no? Asawa to'y pero arkilahan pwede. Sige ka, sumbong kita sa asawa mo. Pag ganun, di ka kadulog. Sabi ni Ronald Gorospe, sa akin, toy, siyempre, huwag ipahiram yung ginagamit mo na toothpick, di ba? Shout out sa asawa ko nga si Marilyn dito sa Paniki, Tarlac. Salamat, Totoy Bato. Pwede naman pahiram yung toothpick. Hugasan mo lang. Kadiri naman to. Okay, shout out po sa mga nanonood sa atin sa Love Radio Manila page. Good evening po, no? At sa mga nag-heart, nag-thumbs up sa TikTok din. Nakatutok po sa atin dito, no? Of course, sa ating programang Totoy na Love. Ayan, tuloy-tuloy po ating music sa radyo, sa 90.7 Love Radio, sa mga nanonood sa atin sa Facebook Live. Tuloy po natin ang ating kwentuhan. Ayan. Ako po si Totoy Bato. Maying gabi, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!